Tapos magandang features, yun nga, yung amoy leather thing, yung yayamanin na, amoy ng mga yayamanin na sasakyan, nandun siya. This is the all-new Ford Territory in Crystal Pearl White. Ang daming nagabang sa all-in-one SUV package na ito from Ford, Nicolette. Tama ka dyan, Ariel. Kaya dito sa Pilipinas, unang na-introduce pagdating sa international market ang all-new Ford Territory. We are invited to test it by Ford Pampanga dito sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando. Priority ang safety dito sa Ford Pampanga. That's why, as part of their sanitary measures, as customers, we have to give our details, get our temperatures checked, and step into their sanitation booth. Pag cleared na tayo, we will be assisted by their sales representatives na award-winning din tulad ng Ford. Pasado kaya kay Ace Nava ang all-new Ford Territory? I'm Ariel Dela Cruz. I'm Nicolette Henson-Hizon, and this is Stories on Wheels. About your business, yung BESTDEEDS Manpower Services. For the BESTDEEDS Manpower Services, hindi pa naman siya ganun kalaki. Pero 5 years na kami sa industry. Okay. Tapos pinakita naman hospital. Unang kliyente ko si Mother Teresa of Calcutta Medical Center. Tapos sa Isabela, meat and poultry processing plant. Tapos iba pa, dito na mga institutions sa Pampanga. So what are the services that you provide? Sa manpower namin, housekeeping, tapos sa planta, meron kami doon sa mga factory, yung mga sa Belian. Okay. Lahat naging apektado, no? Almost all kinds of businesses. Although may mga nag-emerge, no? May nag-boom, dahil nga nag-iba na yung mga needs ng iba't ibang tao dahil sa pandemic. Meron ka bang advice dun sa mga magsisimula pa lamang magnegosyo? Pwede magsisimula pa lang, siyempre pag-aralan muna. Tapos, kailangan natin yung tatag ng loob, lalo na ngayon. Kasi, para makasurvive ng pandemya, it's really hard. Ultimong malalaking mga kumpanya, apektado, paano kayo magsisimula? Sabi nga ni Madam Sabeliano, bagya-bagya or kakanito, hindi pwedeng biglaan. Tapos, mahirap na yung magsimula, pero kailangan magsimula. Hindi pwedeng mag-stop. So hindi pwede yung boom tapos suddenly magpa-bust. Hindi pwede. So aside from BESTDEEDS, di ba may iba ka pang business? Which is yung lagi kaming nagpupunta doon to buy some goods, di ba? Do you want to talk about it? For the Doña Arceli Pasalubong Center. For the Doña Arceli Pasalubong Center, yan, yung number 1 kong product yung maniko, yung manilis. Actually, may dala ako mamaya, papatikin ko sa iyo yung maniko. In fairness sa maniko, hanggang ngayon mabenta pa siya ngayong pandemya. Parang siya lang yung nagbunga yung pandemya. Ano siya, kumbaga? Hindi ba naman yung established, no? So, alam ko kasama ka sa isang donation drive. Can you tell us more about it? Yeah, sobrang lucky namin naging kasama kami doon. Yung tulong abe, yung tinape para kaya ka-abe. Yung focus nila dito, yung mga Ateneo alumni, students, nagbigay ng mga tinape or mga bread. Bale, 420,000 na mga tinape or bread ang naibigay. Different barangays dito sa Pampanga. Ang mga beneficiaries around 40,000 families. Ang dami nagiging na pondo, ang galing nilang mag-organize and all. So paano yun? Gather kayo ng funds, tas kayo ba yung nag-bake or paano? Bale, kami, for the Mexico, bale 2 barangay ang inano namin. For the barangay Kamuning, yung barangay namin, yung barangay Eden. Anak kami ng local na Bakery, na bakery. Siyempre, supportahan dapat lokal, support lokal. Tapos yun, pag purchase kami ng mga pandesal, tapos pamimigay namin sa kanila. Feel na meron pa rin ganitong opportunity, no? Para sa mga, even mga businessmen and all people from all walks of life na affected din mismo, pero tumutulong ka din sa iba. Iba ang puso ng Kapampangan, siguro lalo na nung tumutok ang bulkang Pinatubo.
na-feel nila kung gano'n kahirap dati. Pero feeling ko mas mahirap nga ngayon, no? Sa dami kong natanungan. But still, for me, Kapampangan, sa babalik ng Kapampangan, matulungin ng Kapampangan. Actually, maraming gustong tumulong at maraming tumutulong talaga. Hanggang ngayon, marami pa talaga. Kasi dahil tama ka, because dahil naranasan natin yung tayo yung humingi ng tulong nung pumutok yung Pinatubo eh. So parang at least alam natin yung situation na tayo naman yung pwede magbigay ng tulong, di ba? So, kumbaga, Pero hindi pa hinihingi eh. Hinihingi. ang daming nag-volunteer na tumulong. So, kumbaga, alam natin kasi yung pakiramdam ng nangangailangan. Kasi naalala ko na nung bata tayo, pipila ka sa relief, di ba? So, parang, kumbaga, because that's the essence of empathy. So, you know yung feeling ng ibang tao. So, nurse ka by profession. Do you want to tell us a little bit more about, paano ka nag-aral? May tumulong ba sa'yo? Or... Ang sarap ng buhay ko kasi siguro nung namatay yung tatay ko, talagang pinag-aral ako ng pinsan, second cousin lang. Pero Diyos ko, kompleto rekado. From head to foot, baon and all. Si Dr. Tolentino, hi Doc. Si Kuya yan, second cousin lang. Siya nag-support lahat. Siyang nagtanong sa akin kung saan ko mag-aaral. Tapos, gusto yung course and all. Kasi hindi niya sinabi kung dapat ganyan hindi. Hanggang volunteer ako noon, siya nagbibigay ng baon. Walang condition. Wala. Kaya sobrang swerte ko sa mga taong nakapalibot sa akin. So, Ngayon naman, Iggs, sa business mo, di ba? Siyempre, sa business mo, necessary yung magkaroon ka ng sasakyan. Kasi, lalo na sa'yo, parang you don't only sell goods, di ba? Meron ka ding mga manpower na minsan siniservisan mo or nangangailangan ng sasakyan. So, ano yung mga kinoconsider mo? syempre, dapat matatali na sasakyan. Tapos, ang swerte kasi nabili kong Everest, malaki siya, matatag. Tapos, safety, number one ang safety. Napipili ko na comfortable talaga siya. Tapos, safe ako mag-drive. Ano ba yung ginagamit mong Ford car ngayon? Ford Everest, ang pangalan niya Snow White. So, pinangalanan siya ni Joella, Snow White. Ano ba yung mga kinoconsider mo before purchasing a car? Of course, the price and the brand. Kasi Ford is Ford. American brand yan. Kaya, syempre, pagkakatiwala. Tama. Tsaka, kumbaga, you do your assignment, di ba? Kasi kumbaga major purchase yan eh. Naman. Di ba? Hindi siya parang bibili ka lang ng pagkain or bibili ka lang ng, bagay of smaller value. Tapos, kung ayaw mo na, pwede mong palitan. Pero kasi pag sasakyan, it lasts you a couple of years. So, maganda talaga na napag-aaralan mo siya. So, ano yung mga, aside from yung comfort, yung safety, meron ka pa bang any particular na nagustuhan na feature ng sasakyan mo? Siguro malaki siya. Halimbawa, kung namimili ako sa Divisoria Apple, kasya lahat sa loob niya. Tapos, hindi siya matagtag. Kahit malayo yung Tapos, for me, sa diesel, hindi mo siya ganun kagastos. Okay. Diesel eh. Bakit pa naman nakita sa Ford Pampanga? Pangarap ko na yun na magkaroon ng Ford bata pa talaga. Talagang gusto ko magkaroon. Siyempre, for the service, marami din tayo narinig. Maganda naman ang service dito. Bakit hindi? Diba? Try natin. So far, how's your experience? Diba? Mag-3 years na ako ng December sa Ford. Happy! And comfortable, tapos safety nga. Hindi naman dapat ang mga issues. And hindi naman siya nawawalan para sa uso, parang maganda pa rin yung exterior niya. So mamaya, Meron tayong papatest drive, baby. Kasi 3 years na, so might be a good time to consider buying na. Kiss ko yung pagbabayo, mag-load ako. Well, cash. when it comes to Ford, always expect quality. Just look at it. Yes! Check out these LED headlights at running lamps naka-turn na nitong mesh grille. Sobrang forma. When it comes to tail lights, LED rin ito with chrome accents. Plus factor din itong moonroof na pwedeng ma-access ng nasa harap at likod. Di nagpapahuli sa performance ang Ford.
Kaya under the hood, we have 1.5-liter EcoBoost engine with CVT for the transmission na swak for traveling. Fully digital rin ang dash na you can customize depende sa style or mood na gusto ninyo. Ayos din sa luwang dahil sa leg space that it gives you. Plus, it's always leather either sa trend or titanium. Pagdating sa likod, you have enough room for your cargo lalo na pag binaba mo ang rear seats. You will always feel safe with Ford. With this model, all-around ang airbags installed. Ang linaw ng 360-degree camera dahil HD na ito. At ito ang paborito ko with Territory, Active Park Assist. Si Ace Nava, simple lang naman ang buhay, Tapos, wala kapag kung kaya nating paraanin and all, basta may nag-request, bibigay natin. Parang DJ, no? So, ibibigay mo yung kaya mong ibigay. Siyempre, Yeah. you cannot give what you don't have. Yeah. Pero pipilitin natin ng konti kung kaya pang i-push, pero kung hindi talaga, ipagdarasal natin yan. Ano yan, tutulong at tutulong siya kahit parang bibihira siyang mag-say no kung may favor kang hihingin. Hindi, ang bait kasi ng Diyos. Ako'y taong tinulungan lamang. Ako'y taong mahirap lamang at tinulungan ng lahat. What's your go-to song kung nag-drive ka? Ano lang? May Yung sinabi mo kanina, gulong ng palad, hindi ko alam bakit gusto ko Kaya siya. mo bang kantayin yun? Tsaka pwede ka sa aming kong pag-ibig na lang. Imelda Papin, kasi may jukebox kami nun Kaya di ko makakalimutan yan, sina Imelda Papin and all. Lunes, nang tayo ay magkakilala. Galgal niyang bagya, John. ay gulong ng palad. Gulong ng palad ang buhay. Ay, Diyos ko lang. Parang boses ni Ace. Pampasyon. Kasi parang nag-ano ako ng tawag dito, marunong na ako magbasa, nagkanta na ako ng pasyon sa barangay namin. Oh. As in, kaya antiketi bininyagan, imaya pa, ganon. As in, favorite ko yung mga ganon. So ano mo na masasabi mo dito sa Ford Territory? So di ba, first impression mo nung pagpasok mo sa sasakyan. Akala ko kanina, maliit lang siya. Kasi sa labas, talaga parang ang liit lang niya, no? Kasi I'm using Everest, and I love Everest, no? Pero ito, pagpasok mo, in fairness, maluwang. Oo. Tapos maganda ang features, yun nga, yung amoy leather thing, yung yayamanin na, amoy ng mga yayamanin na sasakyan, nandun siya. And you know what I like about this car as well? Meron na siyang wireless charging pad. Wow. So, ito, I'm very helpful that. yeah, so ipapatong mo lang siya na ganyan. And then yan, nag-charge na siya. There you go, 52%. Pwedeng iPhone and Pwede. mga Meron ka ba napansin specifically sa Ford Territory na wala sa pinakamamahal mong Ford Everest? yung camera nga na 360, yung makikita mo yung mga tabi mo, ganon, and all, kasi yung, walang ganon si ang tawag dito Wala si pa, Everest, Everest. wala pa. Hindi ko lang alam yung mga bagong Yung mga labas. bagong generation. Oo. Paano Most ito probably. magiging helpful sa'yo? Lalo na sa business? Kaya kasi yung size niya, sakto lang Hindi ganun kalaki, hindi ganun kaliit, yung ganon. Swak lang siya. Siyempre, alam ko, very close ka sa mama mo, sa Don Hillary. Meron ka bang message para sa Yung nanay ko gusto ko lang healthy siya forever. Alam mo yun? Kasi kapag masaya yung nanay ko, masaya na ako. Basic, ganun lang. Basta dapat masaya lang siya. Kapag masaya siya, masaya na ako. Nag-aaway kami, normal, Pero pinag-aawayan lang namin kapag kumakain siya ng sobra. Diabetic kuya po yung mga ako. Diabetic kuya. Nanay niya ay si Doña Arceli. Greet mo naman si Doña Arceli. Hello, Doña Arceli. Ito lang, dapat pala nung pa siya naging Doña. Oo. Kasi ang easy lang maging Doña ng nanay ko. Ipaparegister ko lang siya sa DTI. 350 lang. Doña na. Ganun pala ang Yun Sikreto. lang. step procedure. Oo. Oo. Kasi pinangako ko sa nanay ko, gagawin ko siyang Doña. Ay, easy lang pala. Dapat nun pa. Here are the services offered by Ford Pampanga.
Isa din sa bagong services ng Ford Pampanga na sobrang helpful ngayong pandemic ay ang Back to Clean antibacterial system. We all know na prone ang ating mga sasakyan to bacteria, so we must sanitize them, especially our air conditioning system. Back to Clean kills 99.9% of bacteria, molds, and fungi, plus it's purely organic. Clinically proven ito by these institutes at ang isang treatment is already good for 3 months. What are you waiting for? Test it yourself dito sa Ford Pampanga sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando. Like and follow their Facebook page, Ford Pampanga Laus Group. You may also contact their sales representatives with these numbers. Add to cart na ba ang Ford territory sa inyo? Samahan nyo kami every Saturday at 8:30 p.m. Let us know sa comments kung anong sasakyan ang gusto nyong i-feature namin. Make sure to subscribe to CLTV36 because we will be presenting more videos of different brands, which might be your next ride. I'm Ariel de la Cruz. I'm Nicolette Henson-Hizon. And this is Stories on Wheels.